pards, it's panibagong araw ulit. Back to base tayo mga pards. Binerify lang natin yung ipina-road test natin sa light vehicles kanina. So far, it's okay, ready for release. So back to base tayo. Release na natin yung sasakyan para magamit nila. Stay tuned mga pards. First car of the day, first accident. Bali second car na to. 303. Check natin. 303. Okay. Marunong sumunod ng instruction yung assign nito o yung driver nito, user. Lumang-luma naman na to. Dapat pina-phase out na to. Ito yung kine-claim na i-repair. Wala na rin mud flat. Pero tingin ko hindi kasama sa aksidente yung mud flat or mud guard. Yun. Lumang-luma na. Dapat to pinapalitan na. Okay, back to base tayo mga parts. Process natin yung gate pass nya. Pamisalay na rin yung bumper. Back to base tayo. Process natin yung mga dokumento yan. Gate pass. Tawagan yung workshop na gagawa niya. Ma-process ka agad. Stay tuned mga parts. Ito yung mga arrangement ng parking namin. Ang ganda-ganda sana kung masusunod. So yung parking E, yan yung paradahan ng mga lumang sasakyan for cancellation na o papalitan. Yun. Yun, may numbering din siya doon. Ang ganda sana. Tapos yung parking D, ito naman yung parking D, vehicles in the maintenance. Ibig sabihin, ito yung nasa service o ginagawa. Dito pinaparada bago dalhin doon sa workshop. Hanggang doon sa kabila. Tapos ito yung C. Ito naman yung C, receiving ready o ito yung ready for release. Pagkatapos ng service, pagkatapos mahugasan, dito naman dapat ipaparada yan. Magmula dyan hanggang doon sa dulo. Ito naman parking B, mula doon sa dulo hanggang dito. Yung parking B naman, ito spare and new vehicles. Ito yung mga replacement. Kung magpapaservice ka, yan yung ibibigay. Yan yung parking B. Ito naman yung parking A, staff and visitors for transportation department. Diba? Ang ganda sana kung masusunod yan. So ito yung A. Hanggang din dun sa dulo din. Bali yan yung B. Titingnan natin yan for quality. Bali yan ang reference natin. C35. So kung 34 to, yung susunod 35. Ang kailangan nating number plate 31893. Okay. Yun. Gumagana naman. Okay naman yung repair. Mga signal light, ayan loading, saka yung fog light is okay din. Ito na lang yung konting problema. Palalagyan natin ng capacity sticker. Request na lang natin na puntahan dito kaysa dalhin pa sa workshop yung buong sasakyan. Okay, so far so good. Yun ang kailangan nila. So back to base tayo mga parts. Request tayo ng assistance ng talagalagay ng capacity sticker. Then pwede natin i-release yan. Okay, back to base tayo mga parts. Para mapalabas natin yan, gawa tayo ng request.